Mm. Hello mga ka-foodie! Today kakain po tayo ng pansit canton at Lechon manok. lechon manok at meron tayong ano dito mga ka-foodie. Oh, Gravy. gravy ang drinks natin Coke. Mga ka-foodie, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Ay mga ka-foodie, malinis na yung kamay namin, mga taging Kapampangan. Mga tana po at syempre, greet natin si Tita Olivia. Yes, happy birthday po! Tita! Ayan, birthday niya ngayon. Ito na Happy yung birthday po Tita Olivia. Ayan yung ano handa na. mo, Pansit canton, at saka lechon lechon manok. Yan. Siyempre rice Madami tayo. po yan nasa baba, no? Mag-share tayo sa mga kapitbahay natin. Kuha ka na sa'yo. Magra-rice ka? Ay, Oo. mag-rice ko ba? Ano kaya ko? Tita Olivia, mag-rice siya po ka, no? Tita, mga anak ko po. Ayan. Dito na yung gravy natin. Dito. Wow. Unang subo. Yes. Ang unang subo ay para sa inyo, mga kapudibi. Tita Olivia, mangan po. Mga tamo. Mm. Pansit. Cheers! Sarap. Ang sarap ng pansit natin, daming gulay. Saka atay na, Sa ano, fish ball, ano to? Squid squid ball. Sarap. Sarap na pagkaluto. Sarap na manok, no? Ang sarap pa ng chicken. Gravy. Ayan. Tita, anong handa mo dyan, tita? Nabal? Ba't ka na pagpaksabi, may tita? Paksabi anak, anong Kapampangan, ni ka, sagutan mo Tagalog. Hindi po ako marunong Pero paksabihin niyo kung po Kapampangan. Pero kami, alik po biyasa. Di pag kinakausap mo siyang Kapampangan, tita, sasagutin ka talaga yan, Kapampangan.
Sasagot talaga siya, Tagalog. Tagalog. Mm-mm. Hindi ba? Laki ako Manila. Aray ko. Laki ako. No, laki ako sa dati dat. Parang na, Oo, laki ako Paranaque. wala dang. Mm-mm. Pag tinakausap ka Pampangan to, sasagot Tagalog. Gagawin niya yun, mag-voice, message ka na lang na. Kanyaman. At nagpapa-shoutout sila Ate Seth, ayan. Ate Seth Tamayo. Shoutout po. Yes. Ng kapitbahay natin. Nanonood daw sila. Tsaka si Mary Ann, ayan. Si kumare ko? Mm-mm. Ay, kumare, shoutout. Si Sir Perde, tsaka si Kuya Willie. O yan, si Willie nagbibigay ng jacket. Shoutout po kaya kayo. Siyempre, shoutout din kina Tita Nel at Tita Cynthia, Ate Janet, Discarte Lord, shoutout po. Kanta mo. Gusto na yan. Kaya ka na. At happy birthday din po wala kay Ma'am Cynthia Aguilar. Ayan. Happy birthday po, Ma'am. Kailan? Ngayon. Ka-birthday niya si Tita Cynthia. Cynthia. Oo. Tita Olivia and Tita Cynthia. Ay, hindi pala, oo na. Iba pala Cynthia. Si Tita Cynthia kapatid ni Tita Olivia. Oo. Yun. Namiss ko kasi Ba't nagagalapak ni Tita Olivia? Ay, Tita Cynthia po, Tita Nelly. Yan eh. Bota pong piyesta. Sana yung madanong kanta na. Ngayon po, Tita Cynthia. Ang laki ng tubig ngayon. Dagulenda nun. Sana piyesta lang ganun. Paksabi may sapa. Yeah. Oo nga eh. Sobra. Di pa talaga tag-ulan. May tubig na. Ang init-init. High tide talaga sa amin. Ayan, sarap. Ayan, Tita Olivia, naubos po namin yung pansit at may natira po kami chicken. Happy birthday po ulit, Tita Olivia. Ayan, bal.
And Tita Cynthia, shoutout po kayo, Tita Nel Pineda. Tita Cynthia Aguilar, ayan, happy birthday din po sa iyo, Tita. And God bless po. Magka-birthday sila, Tita Olivia and Tita Cynthia Aguilar. Happy birthday. Wala tayong cake, pero madami po tayong nilutong pansit at chicken sa baba. Ayan. Ay, sarap. And shoutout din po kay Tito Mac. Ayan, ang asawa ni Tito Olivia. Shoutout po. Shoutout po mga Foodibis. Sa next mukbang na tayo mag-shoutout mga Kafu TV. Happy birthday, Tito Olivia. Happy birthday po mga And Tita Foodibis. Cynthia. Yes! Mga Foodibis, ati kami puntaga na meto nga manok. Biya minyakang kasin. Ayan, ang ganyan kayo ng video. Kita-kits sa susunod na mukbang. Thank you so much po. God bless. Ingat po palagi.